Ginawa yung sa nails? Oo. Maganda pa din, no? Oo. Talaga, kausap din kayo. Mag-iisang buwan na. Iba pa yung pinuntahan ko doon. Sino yun? Dati yung kinabling. Yung kamay niya matagal na, parang 3 weeks. Wala!
Not counted po yun. Not counted sabi ng committee. 24 seconds violation. May akong sorry. Pero nakatigil na yun. Ay, ang galing! Ito na sa akin na. Pero mas friendly yung mukha ng Rosario. Kasi baka galing siya. Pag isip ko ba ako? Walang connection. Ay, gusto yun.
Ilang points na? Nice! Uy! Yun!
Galing doon! Piso! Ang galing doon!
10 seconds to shoot. For 10 seconds to shoot. For 10 seconds to shoot. Balangke.